ba? Hindi pa nga naigpitan yan eh. Anong to? Ilagyan mo sana ng maiksi mo. Ano lang kalagayan dyan? Nahihirapan na. Anong kalagayan dyan, Bal? Sa mga nakikita niyo mga boss, 4 versus 1. 4 versus 1 ang laban. Okay ka dyan, Malaki. Hindi sa kanya nga to eh. Ha? Hindi sa kanya. Sakat pa lang, gawang Thailand na. Thailand. Ay, pagkipagkita ng atong mga mga Hirap na yun. matagdiki diya. Ano yun? May gamit tayo. Ba't tayo nagpapakahirap? Hindi na lang yung alcohol. Okay na. Higpitan mo ulit. Lagyan mo kasi ng ano, sealant. Sitak ba ito eh? Ano eh? Ngayon ito. Ano ba? Selan. B30. Dito boss. Type mga boss.